guys! Good morning! Today is Sunday at ito, nasa bahay lang po ako ngayon. Si Michael po ay pumasok. So, marami po akong gagawin. Dapat sana guys ay long day ko today. Pero nakipag-swap po ako sa aking ka-work kasi po meron akong exam bukas. Tapos kailangan kong mag-aral ngayong araw na to. So, buti na lang pumayag po siya. Well, actually, sino namang hindi papayag, diba? Sunday, mas marami ang earnings pag ikaw ay nagtatrabaho ng weekend, tapos especially Sunday pa. So, ayun, kaya nandito ako ngayon at nakapag-vlog. Otherwise, I will be at work today. So, this morning, hindi ko alam kung saan ako mag-uumpisa, guys, kasi nag-grocery shopping si Michael kahapon. Tapos, ito ha, grabe talaga yung mga lalaki. Ang bulag-bulag talaga. Meron akong binili na ito, washing liquid para sa aming mga dirty clothes. Tapos bumili ulit siya nito kasi akala niya wala na kaming sabon. Pero actually guys, marami kaming sabon. Hindi niya lang nakita talaga. Tapos, bumili siya ng bread. Hindi naman siya mahilig sa bread. Tapos, bumili siya ng maraming chichirya. Ayan, ito, Doritos, saka yung Wotsit. Tapos, sabi ko sa kanya, bilhan mo ko ng lapis, yung mura lang. Ang binili niyang lapis sa akin guys, yung mamahalin. Well, thank you na rin, pero hindi ko kasi ito gagamitin palagi. So, dapat yung isang lapis lang, okay na sa akin. Sabi niya sa akin, £4.50 daw to. Sabi ko, my God, mahal siya. But anyway, pag si Michael talaga yung uutusan mo guys na mag-grocery, expected mo na yan na nandun siya sa mga finest deals sa Tesco. So, this morning, mag-fruits lang ako guys kasi I promised myself na magda-diet po ako. Kasi I've been eating a lot of rice this past few weeks. No, months pala guys. Nako, nagsisinungaling na ako. Basta makalusot lang. Hindi, I think simula nung pandemic, panay kain na ako ng kanin. Wala eh, nahawa ako sa the way kumain yung husband ko. Ang, isang plato talaga ng kanin. Kaya yun, sabi ko sa kanya, I need to do my, diet. Sabi niya, oh, wag ka na mag-diet. Sabi ko, kailangan ko kasi wala nang magkakasya sa akin na damit. Hello? Ayoko naman bumili guys kasi, ang dami-daming damit doon na hindi ko pa nasusuot. Tapos, wala na ako mapaglagyan. Ayusin ko lang tong mga pinagugasan ko guys at ilalagay ko sa drawer. Kasi ang hirap. Nahirapan ako guys. Yung palagi kang long day tapos wala ka ng time sa bahay. Wala ka ng time na maglinis kasi pagpasok mo 8:30 tapos pag uwi mo 9:30 maliligo ka pa kasi galing ka sa duty. Nako, busy. Although okay pa naman kahit pa paano. Pero napapansin ko parang pag naglulong di ako palagi, napapabayaan ko na yung bahay saka yung mga halaman ko. Kaya yun, bumawi ako sa kanila. Pinag-shower ko sila. Mamaya papakita ko sa inyo. Doon ko na ginamit ko na yung shower area namin doon. Kasi kung dito kami hindi kasi yung iba kong halaman kasi lumalaki sila mga besh. Para sa mga berry. Kaka-fertilize ko lang sa kanila nung isang araw. No, hindi pala nung isang araw. Last week pala, guys. Yung aking monstera, hindi pala monstera, yung Swiss cheese ko, parang she's not doing very well. So, i-check ko kung saan ako nagkamali. Kasi siya eh. Yung Swiss cheese ko na bulaklak, supposed to be, it's good for humidity na, area. Yung tropical country ba. Pero, napansin ko, parang natutuyo yung halaman niya. So, I think I need to move my monstera again somewhere. And then, yung aming, thermostat dito sa loob ng bahay, I think, ipataasan ko ng konti. Pero, meron din kasi akong mga indoor plants, guys, na ayaw nang masyadong mainit. Kaya, nasa gitna lang ako. Pero, parang hindi ata nagustuhan ng aking, Swiss cheese. Okay guys, check lang natin yung aking mga halaman kung okay na ba sila. Andito siya, oh. Tingnan nyo yan. Ignore nyo yung mga mga labahin ni Michael. So, ayan po yung ating
mga indoor plants. So, I think, tumutulo na siya. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ayan, nagda-dry yung leaves ng aking Swiss cheese. But anyway, kailangan natin siyang i-observe kasi it's my first time to look after an indoor plants na Swiss cheese. I don't have a problem with this japonica kasi she grow very well and together with my peace lily. But this one here, she's fine. Ito lang talaga yung parang sensitive masyado. So, saglit lang kasi kailangan ko i-check yung niya, soil. Kung umabot ba siya sa dulo. Okay. Yeah, umabot siya sa dulo, guys. So, I think we can, move her somewhere. So, since lumalaki siya, nag-arrange po ako ng bahay ulit kasi she needs an extra space. Pati din tong isa. And especially the, Swiss cheese. So, I think okay naman na siguro siya. Ang problema kasi sa Swiss cheese, guys, is hindi mo siya pwede na i-overwater, pero kailangan din siya ng water. Kaya parang alalay lang kumbaga. So, I think she's okay na. I'm gonna move her to the area kung saan meron siyang konting lights, guys. Kasi I don't think na nagugustuhan niya yung area niya kanina, which is parang wala talaga siya nakukuha na direct lights. Siguro lang, mga konting lang, araw. Itong aking japonica, maganda yung lagayan ng aking japonica, guys, kasi meron na siyang plastic sa loob to catch the water or yung mga soil. So, sa Tesco ko lang din to nabili. Actually, ito siya is 10 pounds. Then, lumaki lang siya. Char. Maliit lang yan nung binili ko. Same din dito, guys. But I think I need to move them into a bigger pot soon. Kasi, alam ko ito kasi para siyang, nagiging parang shrub. Guys, malapit na po akong matapos sa aking ginagawa. Pero, bago yan, hindi ko muna tinapos dito sa, living area namin. Kasi kailangan ko muna tapusin yung sa bedroom namin. So, unahin muna natin to. Nagpalit ako ng mga bedsheets. Kasi hindi ko na matandaan kung kailan yung last time na nagpalit ako ng bedsheets, guys. Hindi naman 1 month. I think, 2 weeks. Supposed to be, napapalit po ako every week. Pero, unfortunately, naging busy po ako. So, ayun, nakalimutan ko siya. Saglit lang, ha? Yung kulay ng bedsheets natin, guys, na gagamitin is yung mint green. Kaya, gusto ko lang ng fresh tingnan. Will I cry? Will I leave behind broken and crumbled signs, hiding all my roads to you? And if I fight, will I come to life, calling for all your light, giving all my heart to you? And I've been falling, I've been lost, and I've been calling on my ghost. I put it to rest because I'm coming home, coming home. Guys, kanina ba, after ko na maglinis doon sa bedroom namin, nakareceive ako ng text ni Michael. Sabi niya, maglugaw daw kami, mamaya. So, sabi ko sa kanya, okay, maglulugaw tayo, pero wala tayong, itlog, saka yung mga, luya, saka bawang.
So, sabi ko sa kanya, punta muna ako ng Tesco. So, ito, kakabalik ko lang. Hindi na ako nag-vlog doon, guys, kasi sobrang lamig. Tapos, hindi ko rin dala yung cellphone ko. So, ano lang yun? Yung parang nagmamadali lang ako ba? So, ito pala yung mga binili ko. Mag-ano tayo, haul. So, ito, bumili ako ng organic red kidney beans. Ihahalo ko to sa aming, fried rice, saka coconut milk. Hindi ko alam kung bakit ko siya binili, pero andito na siya. Then, carnation evaporated milk. Kasi po, gagawa ko ng sopas bukas dahil meron kaming tira, guys, ng chicken na binili ni Michael sa Tesco. Isayang naman. Pwede siyang gawing sandwich pero mas masarap siya pag ihahalong siya sa sopas. So, itabi natin yan kasi mamaya, bukas. Ay, hindi pala. Ko siya, yung hagpat. Ano ba tawag sa Tagalog nun? Yung, hihimayin natin para ilagay natin sa Tupperware, din ilagay natin sa fridge. Then ito, luya. Sangkap sa lugaw. So, bumili din ako ng celery para sa sopas bukas. Then yung cabbage din. Saka, wala na akong lemon, guys. Bumili rin ako. Then yung prutas ko na favorite, yung kiwi. Then, bumili din ako nitong super glue kasi kailangan kong i-glue yung aking camera dahil malapit na po siyang masira. Parang nawala yung isang screw. So, hindi ko na alam kung nasaan napunta. Kaya, bumili ako nito. Then, bumili din ako ng french fries. Saka yung bread. Bread ko yan. Saka yung butter kasi ubos na. Then, ito yung itlog, guys. Then, bacon para sa breakfast ni Michael. Then, bumili din ako ng asparagus tips kasi mura lang yung asparagus, guys. Usually, mahal yung asparagus sa Tesco. Pero, kanina, 90p lang siya. Kaya, binili ko na. I think it's because if you are a club card member ng Tesco, which is club card member ko ako, kaya nakamura ako dyan. Then, dito, bumili din ako nitong, ayan, spring onions at saka ito yung special Kellogg's na whole grain oats. So, bali babaunin ko to, guys, sa work kasi I'm on a diet. Well, hindi siya yung seryoso na diet, guys. I just need to lose my tummy kasi recently I've been eating a lot of rice, gaya na sabi ko sa inyo kanina. So, ayan, I need to regulate my rice. Sana mag-success ako. Kasi nag-success naman ako dati. Pero bumalik lang kasi yung pagkain ko ng rice nung nag-lockdown. Tapos si Michael mahilig sa rice. So, ayun. Every time na kumakain kami, napapakain din ako. Maghahanap tayo ng pwesto dito sa ating fridge. Actually, meron pa siyang area na kung saan pwede natin ilagay yung ating yogurt. Oh my God. I think ipiprito, no. Ay, hindi. Ipiprito ko yung ating paksiw, guys. Kasi, sayang. And then, I don't think na yung pineapple natin is pwede natin siyang ilagay sa ref. Pwera lang kung naggamit mo na talaga siya o nabuksan. Pero this one, hindi pa siya na-open. I think this one na-open na dahil kay Michael. So, I'm gonna move the sauce. Oh my God. I hope na mag-fit siya talaga lahat. Otherwise, patay tayo mga besh. So far, medyo nagkasya naman siya. So, I'm gonna move the fruits down to the bottom, guys, kung nasaan yung aming drinks. Gosh, hopefully, magkasya siya talaga. I am done. I will stay to find every hidden sign, taking all my roads to you. And I will fight. I will come to life, calling for all your lights, giving my light back to you. Guys, kakatapos ko lang po na sagutan yung 6 na test paper. So, ito yung aking mga work. Charing. My God. Nag-start ako ng alas 2. Tapos, tatapos ako na
5 o'clock. So, 3 hours for, 6 test paper. So, not bad, guys. Alam ko naman po yung mga formula. Kaso nga lang, ay, alam mo na, pag kinakabahan ka, ayun, nakakalimutan mo, o nagiging, mental blackout ka, ganun. Pero, anyway, hopefully, maging okay din ang lahat. So, ngayon, sabi ni Michael, 5:30 daw yung uwi niya. So, 30 minutes yung biyahe. Magluto muna ako ng lugaw. Kasi yun yung special request niya. So, andito na yung manok, guys. Yung chicken wings. Ayan. Nakatoad siya. So, kailangan ko na sibuyas, saka luya, at saka bawang. Oy. Kailangan ko na itong tanggalin dito kasi hindi ko na kailangan ng yung nakasabit dyan na bawang kasi kaubos na siya. So, I need some onion pala, my gosh. And I've been falling, I've been lost, and I've been calling on my ghosts. I put it to rest because I'm coming home, coming home. Oh. And I've been carried, I've been dragged, and I've been lucky, torn inside. I put it to rest because I'm coming home, coming home. I'm coming home. Guys, malapit na po maluto yung aming lugaw at si Momo ay kakarating niya lang sa bahay. Asan ka di? Andyan siya, naguhubad ang kanyang sapatos. Oy. Andyan sa ilalim. Dahan-dahan naman, baka matumba yung aking mga babies. Yung chinelas ko, Ano since to? dumating pa ako dito. Ha? Yung chinelas ko, since dumating pa ako dito. Bakit gusto mong palitan? Okay naman siya. Meron siyang dala sa akin, guys. Umorder ako sa kanya ng charang! It's KFC na rice. Ay, saka salad. Ayan siya. So, yan yung aking kakainin po. Wala lang. Gusto ko lang siyang i-try kasi hindi ko pa siya na-try. Pero bago yan, lulutuin ko muna yung kanyang lugaw. Well, actually, malapit na siya, guys. Pero dinagdagan ko siya ng water kasi singong mahilig siya sa sabaw. Then, timplahan ko na lang siya ulit kasi naging matabang na siya. Sablit lang kasi, lubat yung ating battery. Mag-hi ka naman, Daddy. Peace, yo! Color. Hindi man siya kita. Liligo mo Kita na. siya, di? Guys, mamaya na po ako maligo. Kakainin ko lang tong KFC. Ayan. Try lang natin siya, guys. Meron siyang salad. My God. Masarap siya. Pero parang harina yung nakakain ko. Meron naman. May laman pala, guys. It's my fault. Hindi ako hindi ko siya tinignan ng mabuti. It's nice. Yung rice niya kunti lang.